sa Pilipinas. Iisa lang ang bagong bukang bibig, ang Alternatibong Media Network na nagtutrompeta at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Sunshine Radio, DZRD Dagupan, at Alternatibong Radyo sa buong Pangasinan. Kapartner mo sa balita at serbisyo. One time, 30 manbuyandot ya minutos, kasumpalan na alas 5. Hindi basta balita, Mismong balita, magagandang balita, napapanahong issue, makatotohanang reaksyon, mahalagang tinig, ordinaryong obserbasyon, malalim na talakayan, puso at sinaunang bago, biyahe, kainan at importanteng kaalaman. balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Huwag ang balita ng DZRD Sunshine Media Network. Ito ang pinakamahalagang pangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Pangasinan Today! Magandang umaga, masantos ya kabwasan. Naimbangal daw kada kayo amin apo. Alas 5:30 na naman ho ng umaga. At syempre, ito ang Pangasinan Today. Nakaiba yun naman at sayan bukta. Say Maktaryon Lingkod, Janice Hidalgo, kaiba kag technical side, Engineer Rosito Bautista. Alam ko mga kaibigan, mainit ho ang umaga ngayon, pero marami tayong mga kababayan maagang nagigising kapag kaganito ang temperatura ng mga umaga. Maaga ho silang naliligo. Ayan, mas maganda ho ang magpapawis muna ngayong umaga para mas maganda ang pakiramdam bago tayo maligo. Ayan. Ito yung magandang panahon para doon sa mga kasing sexy ko. Sabay higop ng kape o sabay buga nung narinig yung sinabi ko. Oo, dahil mayak-maya kang papawisan dahil sa init ng panahon. Sabayan mo pa ng konting exercise yan. O, diba? Ayan na ba yung sinasabi natin? O, diba? Maraming salamat. Ito talaga ang nami-miss natin. Ang pinakamasarap na kape sa balat ng lupa. Sabay ng inyong pag-e-exercise, paghahanda ng, wag na ho tayo mag-aalmusal lang, medyo mabigat-bigat ngayon. Kailangan yung bang mga prutas, o diba? Mabilis kang magbabawas ng timbang kapag ganitong mga panahon. At syempre, wag kakalimutan, pagkasuot ninyo ng preskong suot o preskong mga damit, kailangan syempre mga damit natin, kung hindi plain white lang, cotton, wag tayong magsuot ng mainit sa katawan, para ho maging komportable. Wag na wag ho ninyong kakalimutan isuot ang inyong magagandang smile. Di ho baling makalimutan ho ninyong isuot ang inyong mga pustiso, taas at baba. Wag lang ninyong kakalimutan ang inyong mga magagandang smile. Siyempre, habang nakasmile na kayo, humihigop ng inyong mga mainit na kape, o di kaya ay malamig na juice kapag ganitong mainit ng umaga,
Aba, syempre, ang aming mga manlubuyog na headlines. Power producing plant sa lalawigan ng Pangasinan, umaasang sapat ang supply ng kuryente para sa kabuuan ng lalawigan. Dagupan City Health Office nagbabala sa labis na exposure sa ilalim ng sikat ng araw. Drought scenario, hindi pa raw umiiksena sa mga agricultural zone sa lalawigan. Mga patubigan, sapat ang level ngayong summer. Samantala, Binibining Pilipinas Tourism parul siya nakatakdang mag-courtesy call kay Governor Amado Tutaan Espino Jr. ngayong umaga. Lahat ng yan, babalikan ang buong detalye sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Ang mensahe ni Gobernador Amado T. Espino Jr. Ang pagdiriwang ng makapistahan ay patunay ng isang mayamang tradisyon at kultura. Bilang ama ng probinsya, kinagagalak ko po kayong anyayaan na makisali at makibahagi sa pinakamasayang pagdiriwang ng 434 na agaw na Pangasinan at ang pamusong Pistaydaya 2014. Sa darating na agaw na Pangasinan sa Abril 5, ating bigyang pugay ang mga outstanding na Pangasinense sa ASNA Awards. Saksihan ang mga natatanging parada na dayo, makikanta at makiindak sa Palikat da Playa. Sumama na rin sa inaabangang Pistay Dayat. Mayroon tayong Tourism and Trade Expo, Bangka Parada at Limgas na Pangasinan. Muli, itong inyong lingkod, Gobernador Amado T. Espino Jr. at magkita-kita po tayo sa masayang pagdiriwang ng agaw na Pangasinan at Pistaydaya 2014. Kalila, Perpetual Health College of Pangasinan, where character building is nation building. School features quality education that produces highly competent and globally competitive graduates, authorized to accept foreign students by the Bureau of Immigration. State-of-the-art facilities, air-conditioned classrooms, 3 computer laboratories, qualified and approachable instructors, affordable tuition fees, high employability rate, economical in terms of allowance and transportation, high passing percentage in nursing, education, and midwifery, accessible and no entrance examination. You can contact us 075-536-4955, 075-536-4503, or email at perpetualpangasinan09@yahoo.com. So enroll now at Perpetual Health College of Pangasinan, where character building is nation building. Panganganak sa bahay? Hindi na uso yan! Sagot ng PhilHealth ang inyong panganganak. Kaya naman, inay, huwag ilagay sa panganib ang buhay ninyong mag-ina. Magtungo sa pinakamalapit na paanakan o maternity care provider sa inyong lugar. Tiyak ang dekalidad na serbisyo sa mga PhilHealth engaged na providers. May pre- at postnatal care pa. Tumawag sa 515-3333. Higit na pinalakas, higit na pinalawa, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan at alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kuarentan man buyandot ya minutos. Kasumpalan alas 5. Programang Pangasinan Today pa rin po. At syempre, dahil iniwan ko sa inyo ang aming mga manlubuyog na headlines, hindi pwedeng hindi babalikan ang mga manlubuyog na detalye ng ating mga balita. Power producing plant
Sa lalawigan ng Pangasinan, umaasang sapat ang supply ng kuryente para sa kabuuan ng lalawigan. Bagamat sunod-sunod sa magkakaibang bayan ang mga nakatakdang brownout schedule, pinabulaanan ng mga power producing plant na kakulangan na sa supply ng kuryente ang nararanasang brownout. Ang mismong San Roque Power Producing Plant, sinabing sapat pa ang level ng tubig upang mapatakbo ang power component. Sa pinakabagong datos ng San Roque Multipurpose Cooperative Dam, nasa 242.54 meters above sea level pa rin ang level ng tubig. Tulad ng ordinaryong tag-araw, ay normal pa rin daw ito para sa kanilang mga pasilidad upang mapatakbo ang mga pasilidad na bumubuo upang mag-produce ng kuryente para sa lalawigan ng Pangasinan. Dagupan City Health Office nagbabala sa labis na pagbababad sa ilalim ng sikat ng araw. 2 araw na ang nakalipas mula nang may isang mabiktima ng heat stroke sa lungsod ng Dagupan, partikular sa may Gilon Balad. Dahil dito, nagbabala na ang Dagupan City Health Office na iwasan muna ang sobrang pagbababad sa sobrang sikat ng araw, lalo na ngayong summer. Payo nga ng mga eksperto, ang oras na mula alas 10 hanggang alas 3 ng hapon kung saan ang antas ng init ng araw ay mas mataas ang temperatura kesa sa ordinaryong mga araw. Mas makabubuti raw na maiwasan muna o iwasan ang paglabas sa mga tahanan o pagbababad sa nabanggit na oras sa ilalim ng sikat ng araw. Unang nangyayari sa isang individual ang mabilis na dehydration. Kadalasan din raw sabay ng dehydration na yan ay tumataas naman ang presyon o temperatura rin ng katawan ng tao, kung kaya't nagdudulot ito ng mabilisang pagtaas ng presyon ng dugo. Kung sabay na nagaganap ito, madalas ang biktima ay inaatake ng pagkahilo at pagpalya ng function ng puso. Dito na raw ngayon pumapasok ang heat stroke, at dahil hindi agad ito nalulunasan, kung minsan nagdudulot ito ng hindi magandang epekto sa ating katawan na kadalasan ay nauuwi pa sa kamatayan ng isang individual. Bagamat summer na, sinabi ng Department of Agriculture na ang drought season ay hindi pa naman umeeksena sa mga taniman, partikular sa Rehiyon 1. Wala pa raw drought season o drought scene na ikinababahala ng mga magsasaka sa buong Rehiyon 1, kung saan kabilang ang lalawigan ng Pangasinan. Bagamat summer period na, ayon sa Department of Agriculture, sapat pa naman daw ang moisture content ng ating mga kalupaan, partikular sa mga sakahang lupa dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ganon rin ang mga kabukiran, kaya hindi pa naman daw umaabot sa punto na maituturing drought season na ito para sa ating mga magsasaka. Bukod pa dyan, pinasigundahan naman ang kagawaran ng patubig na meron pa namang sapat na laman ang daluyan ng supply ng tubig na umaagos mula sa source patungo sa kabukiran ng ating mga magsasaka. Kaya raw, wala pang dapat na ikabahala masyado ang ating mga kababayang magsasaka. At dahil sapat ang moisture content ng mga sakahing lupa, kahit pa mainit ang panahon, makasisiguro pa rin daw na ang mga itinatanim ng ating mga kababayang magsasaka ay nasa normal pang kalagayan. Dagdag pa ng Department of Agriculture, ito rin ang panahon kung saan pinakamasarap ang mga hinaharvest na summer vegetables and fruit, katulad na lamang daw ng mga kamatis, pakwan, singkamas, at ang mangga na tinatawag din nilang tropical season. Sama pa raw dito ang ilan pang mga tropical fruits katulad ng pinya. Samantala, nakatakdang mag-courtesy call ngayong araw ang Binibining Pilipinas Tourism Tight List
na nauna nang naipaulat na mula sa lalawigan ng Pangasinan na si Parul siya. O, hindi pa Pasko, pero Parul siya. Ngayong alas 10 ng umaga, ayon sa Provincial Information Office, nakatakdang magbigay galang sa tanggapan ni Governor Amado Espino Jr. si Parul siya. Inaasahan na bukod sa picture-taking at parehong pagpapasalamat ay magpapalitan ng inspirational talk ang dalawa bilang naging icon na para sa mga kabataan sa lalawigan ng Pangasinan. Nakatakda rin magbigay ng courtesy call sa tanggapan ni Governor Amado Espino Jr. ang pinakabagong international chess master ng lalawigan ng Pangasinan na si Haridas Pascua. Samantala, ano nga ba etong heat stroke na ito? At ang kontrobersyal na pork barrel. Tatalakayin natin yan sa muling pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Sobrang init! Sobrang tagataknib ng pawis! Summer na talaga! At dahil dyan, tatagaktak din ang mga presyong pinabagsak! Tara! Pili na! Sa Magic Appliance Center! Dahil ang mga presyo pinabagsak! Summer price talaga! Pili na ng mga aircons, refrigerators, freezers, water dispensers, blenders, electric fans, digital cameras, cell phones, tablets, laptops, netbooks, at lahat ng mga audio-video products. Kasama rin ang mga furniture. Ay naku ba! Talagang presyong pinamagsak! Wow! Summer price talaga! Siyempre, sa budget mo, swak! Sigurado ang lahat papalakpak! Magic Appliance, presyong pinamagsak. Summer price tagay. April 5 to May 15, 2014. Ang 10 gabay sa wastong nutrisyon para sa Pilipino o Nutritional Guidelines for Filipinos or NGF. Kumain araw-araw ng mga pagkain niluto sa mantika o edible oil. Uminom ng gatas araw-araw at kumain ng mga produkto nito, mga pagkain mayayaman sa calcium, gaya ng maliliit na isda tulad ng tilis at nadahong berdeng gulay. Gumamit ng iodized salt, asin na may yudo, subalit iwasan ang masyadong maalat na pagkain. Kumain ng malinis at litas na pagkain. Para sa malusog na pamumuhay at wastong nutrisyon, mag-ehersisyo ng palagian. Huwag manigarilyo at iwasan ang pag-inom ng alak. Wastong nutrisyon, alamin, gawin at alaganapin. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng National Nutrition Council Region 1 at ng Department of Health. Mas mahal ba ba ang panahon mo sa pag-surf sa internet? Sa paghahanap ng mga friends? O ang pagkakaroon ng chatmate? Mahilig ka bang manood ng YouTube? At madalas kaunti na lang ang tulog mo sa paglalaro ng games sa iyong computer? Maaring sanhi na ito ng cyber addiction. Kabataan, ikaw ang sagot sa bago mong mundong ginagalawan. Kaya't maging responsable, kumilos, at alamin kung ano ang tama at makabubuti sa iyong kinabukasan. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo, Mabibing Mayor Carlitos Reyes. Higit na pinalakas, higit na pinangawa, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Man buyandot ya minutos. Kasumpalan niya alas 5. Pinapayuhan ho ngayon ng mga doktor ang ating mga kababayan. Ayan, wag muna daw ho sobrang naka-expose sa ilalim ng sikat ng araw. Bukod sa masisira ang ating balat. Although uso ngayon ang kulay tan.
masama daw ho ngayon para sa ating mga katawan ang nasa ilalim ng sobrang init ng araw, lalo na kung masyadong matagal. Madalas ho nating naririnig ngayon ang tinatawag na heat stroke. Ay, 0921-367-0810. Yan po ang ating text line sa umagang ito. O yan, nangunguna na. If you spend your life waiting for the storm, you'll never enjoy the sunshine. Magandang umaga sa iyo, Dr. Ashok Vasandani. Ayan nga po yung sinasabi natin ngayon. Dahil ho, noon hong mga 2 araw nakakaraan, no? Meron tayong isang kababayan, kawawa naman, ayan. Dahil ho sa sobrang pagbibilad niya sa araw, ayan. Yun hong nangyari dyan sa may Gilon-Gilon at Balay, kung saan isa ho ang biktima ng heat stroke. Pero ano nga ba etong heat stroke? Oy, sabi ng ating texter, yun bang heat stroke nangyayari sa gabi? Sobrang init ng katawan na heat stroke. Nako, ibang heat yan. Ang heat stroke ho kasi, ayan, sabi ng mga expert, ito hong heat stroke ay bunga ho ng sobrang pagbibilad sa ilalim ho ng sikat ng araw sa mahabang oras. Kung minsan ho, yun hong 30 minutos pala, na nakababad ka dyan sa ilalim ng sikat ng araw, ay hindi na ho maganda para sa ating, o lalo na ngayong tag-araw, sa ating mga katawan. Dahil una hong nangyayari, nadidehydrate agad ang katawan ng tao. O mapapansin nyo naman, kasi hindi ba kapag ka nandyan ka sa ilalim ng sikat ng araw, hindi ba't pinapawisan ka ng todo to the max? Hindi lamang ang iyong mukha ang pinagpapawesan dyan. O kahit ba pinatong-patong mo ang mga deodorant mo to the max, pinapawesan pa rin ang iyong mga kele-kele. O, absence lang ng amoy dahil nag-deodorant ka, pero pawes na pawes ang iyong mga kele-kele. O hindi ba? Maputi man yan o maitim dahil ho sa sobrang sikat ng araw, sobrang init ng panahon. Aba, tagaktak ang iyong pawes Pero ho, yun hong masamang exposure at mahabang exposure sa ilalim ng sikat ng araw ngayon, nagdudulot na nga ho ng tinatawag nilang heat stroke. Dahil ho, sa heat stroke, nadidehydrate ang katawan ng tao, nagkakaroon ng, kasi ho hindi normal, mabilis masyado yung dehydration. Diyan ho sa tinatawag natin pagkaka-heat stroke, yung umpisa niyan, hindi yung ordinaryong dehydration lang. Mas mabilis ho, dahil mainit ho yung temperatura ng kapaligiran at nakababad ka nga dyan sa init ng araw. Iba kasi ngayon ng init ng araw. O, di ba? Nakakasakit agad ng ulo. Yan, pag naramdaman ho ninyo na medyo nahihilo ka dahil sa sobrang init, aba, humanap ka kaagad ng lilim. At kinakailangan, ma-rehydrate mo ang iyong katawan. Kailangan, uminom ka kaagad, hindi kinakailangan hong malamig. Uminom ka kaagad ng tubig. O wag ho kayong iinom ng malamig na soft drinks. Dahil ho, nagpapalapot ng dugo yung sugar. O, kapag ikaw ay tinatamaan ng heat stroke, ayan, hindi rin ho dapat soft drinks, tubig ang kailangan ho ng ating katawan para mabilis niyang ma-replenish yung mga nawawalang liquid sa ating katawan. Mas makabubuti rin ho dahil meron naman ng mga usong drinks na para bang mga dextrose, di ba? O, meron yung energy drink na ganon. O, pero simpleng tubig lang, i-rehydrate mo kaagad ang iyong katawan at alisin mo ang iyong sarili. O kaya ay kapag ka meron kayong nakikitang palang tila ba tinatamaan na ng heat stroke, kasi hindi mo malalaman yan hanggat hindi pa natutumba. Oo, sobra kasi yung pagpapawis natin doon sa normal kapag ka ikaw ay nag-e-exercise. Nagkakaroon ng dysfunction yung ating mga utak. Syempre, naiinitan. Yung naiinitan ng utak, applicable lang kapag may utak daw. Oo. Syempre, para kang naluluto. Pag
pagkatapos ho niyan, abay, kailangan mong bigyan ng sapat na hangin yung tao. Kailangan niya ng oxygen sa katawan dahil sa sobrang init, masyadong mabilis yung pagdaloy ng dugo niya kung minsan, mataas na pala yung blood pressure niya. Oo, nawawalan ng oxygen ang utak, kaya nga ho, nahihimatay. Yung hindi raw agad nahihimatay, sobrang oxygen, wala namang utak. Ay, ganun ba yun? Oo. Nagiging dahilan ho ito para mag-dysfunction. Una, yun hong blood pressure ng tao. Pagkatapos ho, dahil sobra yung mga nawawalang liquid sa katawan, ayan, naku, sumasakit na pala yung puso niya, nawawalan nga siya ng oxygen, nahihimatay, nahi-heat stroke na pala dahil masyadong mabilis ang pintig ng kanyang puso. Ayan, sobra yung buga ng pagpump ng puso ng dugo. Ayan, parang pang vampira. Walang vampira sa summer ngayon. Masyadong mainit ang sikat ng araw. Diba? Kaya ang payo ho dyan, agad hong alisin sa ilalim ng sikat ng araw. Etong sa tingin ho ninyo, nahi-heat stroke na kasi hindi nyo malalaman hanggat hindi ho yan nahihimatay ba. At kung minsan, deadly yung pagkahimatay na yan. Kinakailangan ho, alisin siya sa ilalim ng sikat ng araw at ma-rehydrate. Mapainom ka agad ito ng sapat na dami ng tubig sa katawan. At kung talagang severe, yun hong nangyayari na sa kanya, talagang natatamaan na ng heat stroke, huwag ho kayong matakot, basain nyo na ho yung kanyang katawan. Pag sexy naman, baka nag-uunahan silang binabasa ang kanyang katawan. Diba? Babasahin ho yung katawan. Ayan, kailangan ho kasi na mapalamig niya para kasi may lagnat sa loob ng katawan, hindi mo mafe-feel naman dun sa external, pero para na siyang may lagnat. Ayan, kung meron ice, maganda raw ho na mapahiran ng ice ang mga kilikili, singit, sa ilalim ng tuhod. Ayan ho. Pero kung mabubuhusan ho ng tubig magmula, wag nyo hong bubuhusan ng tubig sa ulo ng biglaan. Kahit na ho magmula sa leeg, mabasa ho yung buong katawan. Mapapansin nyo, magno-normalize. Diba? Normalize. Parang ice. Normal at ice, pinagsama. Ganun ba yun? Yan. Yan agad ang gawin. Diba? At least kahit papaano ay maibabalik sa normal state yung katawan, maiiwasan ho yung tinatawag na pagkamatay. Kasi kapag ka ikaw ay nasobrahan ng init ng araw itong mga panahon na ito, at stress ka pa, o di kaya ay puyat, goodbye Philippines! Goodbye world! Pag mabuti kang tao, hello there up there. Pag medyo hindi naman medyo mabuti, hello down there! Malas mo naman die! Diba? Goodbye utang, goodbye world. Ganun ba? Goodbye loved ones. Kaya mag-ingat-ingat ho. Ayan, 10:00 ng umaga, wag ho kayo masyadong nasa tapat ng araw, kung hindi naman ho maiiwasan, magdala ho ng payong. At ito hong panahon na ito, wag ho ninyong kakalimutan magbaon ng tubig. Ayan. Maglagay lang kahit na yung maliliit na water container, yung mga nagamit na bottle container na pinagbibili nating mineral water o kaya yung mga bottled water. I-refillan nyo ng tubig sa bahay. Ilagay nyo lang sa bag ninyo. Pag talagang pinapawisan na kayo, uminom kayo kaagad ng tubig. Ayan. Mari-replenish kayo. Hindi kinakailangan malamig. Basta ma-replenish. Ayan ho. Diba? Refreshing na. Hindi ho advisable ngayon ang uminom ho ng masyadong maraming soft drinks na malamig. Akala ho ninyo, nagpapalamig sa katawan ho ninyo.
maaga ho kayong mag-goodbye world niyan. Dahil ho mainit, tapos sa dinadagdagan ho ninyo ng sobrang sugar ang inyong katawan, mabilis hong lumalapot kahit ho wala kayong diabetes. O hindi ho, mainit ho sa katawan ang sobrang sugar sa katawan. Ay, nagsalita talaga. Oo, hindi sobra sa sugar sa katawan. O, syempre! O, dahil it runs in the blood sa aming pamilya, yung maraming sugar sa katawan. Ayan, alam na alam yung mga pinapayo palagi ng doktor. Oo, na hindi masyadong sinusunod, Pero dapat sundin. Di ba? Tubig ho. Ayan. Bakit nga ba napakainit ngayon ng oras ng alas 10 hanggang alas 3 ng umaga at pinaiiwas ho tayong magbabad sa ilalim ng sikat ng araw, sa mga oras na yan? Ayon ho kasi sa mga eksperto, kahit naman ho hindi summer, pinagbabawal ho na tayo magbabad sa ilalim ng sikat ng araw ng mga ganyang oras. Una ho kasi, nalaman ng mga eksperto, ng mga scientifico na ito yung oras na masyado hong mainit kapag kayong inyong balat ay nababad sa mga oras na yan, sa init ng araw. Meron hong mga naidudulot din na hindi maganda sa ating balat o nasusunog yung ating balat. Alam ko, medyo tan na ang kulay natin. Hindi pa naman sunog. Medium rare, parang gano'n. Anong rare? Feeling mo mamula-mula. Oo. Violet kaya kapag may di na-around ka. Violet kaya ang kulay niyan. Ngayon hong araw na ito, pinangalanan na ang Kamara de Representante. Ito raw ho yung pinakamalala, pinakapangit na imahe ng Kamara de Representante o House of Representatives sa larangan. Naku, at sa buong history ho ng Pilipinas, kung matatandaan ho ninyo, noon daw hong panahon ng rehimeng Marcos, ang inaakusahan lang ng taong bayan, akusasyon lang nila, iisa lang daw yung kumukuha, isang pamilya lang daw yung kumukuha ng pera ng taong bayan. To the max, natuto na sila, dumami na sila, parang gremlins, parang nabasa ng tubig, dumami. Halos lahat ho daw ngayon ng miyembro ng Kamara de Representante matapos makipag-usap itong si Justice Secretary Laila de Six, Laila de Lima, dito kay Pork Barrel Scam Queen Janet Lim Napoles. Diba, dahil natatakot daw ho itong si Janet Lim Napoles, bago siya operahan, sinabi niya, sasabihin na niya lahat. Lahat. Ibig mong sabihin yung mga sinasabi mo noon, hindi pa lahat, ayon ho dun sa huling pag-uusap nga nila, 19 na miyembro ng mga senador, sangkot dito sa pork barrel scam. At naku, eto na, hindi ba ang miyembro ng ating mga kongresista 200 plus? Mahigit 100 miyembro ng kongresista. To the max, nakijoin. Sangkot sa pork barrel scam. Kung mahigit 100, halos kalahati. Talagang kalahati ng Kamara de Representante nakijoin daw. At kung totoo ho yan, ilan kaya ang posibilidad na meron mga Pangasinan members of the House ang hindi sangkot dyan? Halos kalahati sa lalawigan ng Pangasinan ba? Pito ang congressman natin. Maniwala ba kayo na wala sa 7 na yan? Ba't ko sinabing 7? 6 lang ang distrito sa lalawigan ng Pangasinan. Bukod ho doon sa regular 6 congressmen, meron din ho tayong isang party list na nagmumula dito sa lalawigan ng Pangasinan.
Ay, depektaw sila, diba? Oh, nga raw, miyembro ba dati itong mga ito ng dating House of Representatives? Tibbs! T-I-V-E-S. O naman, Tibbs naman ang English ng mga magnanakaw ang sinasabi mo. Nagkamali lang. O, diba? Sabi nga ng Malacanang kamakailan, kinakailangan daw na mag-hire ang ating pamahalaan ng maraming prosecutors para labanan ang kriminalidad, partikular. Etong mga kriminal daw, kriminal ang tawag na mga kongresista na nasasangkot sa House of Representatives. Eto nga ngayong araw na ito, laman halos ng mga broadsheets. Yung kanilang mga opinion makers sa broadsheets ho. Binabanatan si Belmonte. Bese daw ho kasi siya sa pagkuha ng 4 billion pesos share niya para doon sa isang newspaper na ibinenta o firm controlled by Indonesian magnate Antonio Lim. So, Ginoo, akusasyon lang naman sa kanya yan Ngayon, ilan kaya meron bang miyembro ng congresswoman ang bahagi nitong higit 100 miyembro na akusado ho at bahagi ng conspiracy billions of pesos ng mga nakaraang taon, pinagsama mo yung taon at tahong, ha? Nag-imagine ka na naman ang pagkain, ha? Pero sinasabi ho ngayon ng ilan na baka naman daw ho gamitin etong issue ng pork barrel scam para doon sa mga tatakbo sa 2016. In fairness, baka nga naman daw ho gamitin yan para sirain ang mga political ambition ng mga taong tatakbo sa 2016. Lalong-lalo na ho dyan sa mga pwesto sa Kamara de Representante o mga congressman, mga dating congressman na tatakbo sa iba't ibang posisyon sa mga local government. O kasi nga daw ho, dahil hindi na nila masyadong kontrolado yung pork barrel, baka marami raw hong mga congressman maglipat sa local government unit. Bantayan ang mga bakuran. Baka tumakbong mga mayors ang mga yan. Baka tumakbong mayor, ha? Hindi lamang pork barrel ang meron. Diba? Tignan natin. Matatandaan ho ninyo, meron hong mga napangalan ng mga members of the House of Representatives ng bagong-bago pa lang yung issue ng pork barrel scam. Hindi ba, kasama rin ho ng mga mayors, dating mayors, mga nakaupo pa rin ngayon, yan. May mga pangalan dyan, ha, ng mga taga-Pangasinan na dawit. Ngayong ilalabas na raw lahat ni Janet Lim Napoles yan. Pangalanan daw sila. Di ba? Aba, sana naman. Kahit merong mga napangalanan noon, sana lang. Dasal ho natin na walang miyembro ng taga-Pangasinan. Ang sangkot sa pork barrel scam. Sana lang, ha? Kasi nakakahiya ba? Nakakahiya na ikaw ay pinagmamalaki mong taga-Pangasinan. Pagkatapos, meron kang kababayan na may magandang pwesto o posisyon dyan sa Kamara de Representante o anumang elective position. Mayor man ng local government unit, congressman man, abay pag nadawit tayo sa mga ganitong scam, abay nakakahiya. Hirap na hirap ang pamahalaan natin, partikular dito sa probinsya ng Pangasinan. Pinopromote kaya natin ang Pangasinan, the best place to live, work, and raise a family. Pag mag-raise ka ng family, pagkatapos, sana lang wala talagang
miyembro ng Pangasinan dyan, ha? Mag-raise ka ba ng family mo? May ninono ka na bahagi ng pork barrel scam? May lahi kang ganyan? Hirap na hirap ang lalawigan ng Pangasinan, ha? Pinopromote natin ang Pangasinan para ho. Syempre, itong ating lalawigan, hinihintay natin talaga. Totally! Pangasinan, number 1! O hindi ba, sa ating mga programang health, yun po mga ibinibigay nating scholarships para sa ating mga kabataan. Pagpapaganda nitong ating mga tourism destinations. Pagkatapos, nalalagay tayo sa Guinness World of Records. Pagkatapos, mailagay ulit ang Pangasinan sa listahan ng pork barrel scam. Hindi ka lang nakakahiya pagka ganyan. Talaga naman. Sana lang. Kasi kapag meron, akala mo lang wala, pero meron. Ay, naku, ayaw mo nang sabihin na taga Pangasinan ka pagka ganyan. O, diba? Oy, naku ha, cross fingers ha. Pati yung mga fingers sa paa ni Mami Junisha. Sorry ha, hindi kasi taga Pangasinan si Mami Junisha, kaya walang effect dito yung kanyang cross fingers at finger signs. Oh, walang effect dito kapag ka nagkataon na ganyan. Alam nyo na, ang sabi nila noon nung merong mga taga Pangasinan na nasasangkot, hay! Wala akong kinalaman dyan, ha? Ginamit lang ang pangalan ko dyan, ha? Alam nyo ho! Alam nyo lang ho! Ako di ko alam. Lamang tugtugin na daw yan. Oh, hindi naman kasi uusok pag walang apoy. Diba? Pausukin natin ng konti. Babalikan natin ang ilan pa sa ating mga tatalakayin sa pagbabalik po ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Tunghayan at damhin ang kakaibang saya na dulot ng mayamang kalikasan sa kanlurang bahagi ng Pangasinan. Primero Distrito. Tahanan ng pambihirang yaman at biyaya ng kalikasan. Ang 100 Islands ng Alaminos, waterfalls at white beaches ng Bulinaw, Kakupangan Cave sa Mabini, Umbrella Rocks ng Agno, Kabungawan Beach sa Burgos, Surip Beach ng Bani, Tambomong Beach ng Dasur, ang Cove of Sual, Tondol Beach ng Anda, Balque Island Beach Resort ng Infanta, at ang pinakalumang simbahan sa buong Luzon na matatagpuan sa Bulinaw. Mga magagandang tanawin, masasarap na pagkain at mainit na pagtanggap na dito lamang mararanasan sa Primero Distrito. Primero Distrito. Kakaibang karanasan, kakaibang kasiyahan. Halina sa Primero Distrito at maging primero sa aming puso. Isang paanyaya mula kay Congressman Jesus Boyeng Celeste. Ito na ang bake shop na pinag-uusapan sa La Union ngayon. Andito na sa Pangasinan. Manna Freshly Baked Bread, malambot, mainit, malasa, katakam-takam. Yan ang panuntunan ng masarap at dekalidad na tinapay ng Manna Freshly Baked Bread. Kung dekalidad na tinapay ang hanap nyo, pumunta lang sa Manna Freshly Baked Bread. Matatagpuan sa Paris Building, Rizal Avenue, San Fernando, La Union. May branch din sa San Joaquin Street, San Fernando, La Union, Bawang La Union, Mangaldan, Pangasinan, Dagupan City, newly opened Manawag Brand, Lingayen, and San Carlos, Pangasinan. Ang sarap ng bonus papo.
pinalakas, higit na pinangawa, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, partner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. 15 manbuyandot ya minutos, kasumparan alas 6. Programang Pangasinan Today pa rin po. Oy, di ba? Marami ang nagpa-participate kapag ka pork barrels ka. Oy! Matatandaan nyo ha, o bukod ho doon sa mga pangalan ng mga dati, kasalukuyan, o di ba, na mga congressman, aba yung kontrobersiya nga naman ho, ng PDAF, aba nawala na sa kontrol, at maging ang mga pinagkakatiwalaang opisyal ng ating Pangulo at mga party mates, o hindi ba, dawit na dito sa pork barrel scam. Kabilang daw ho dyan itong si Customs Head Rufy Biason, itong si TESDA Director Joel Villanueva, o nasasangkot na rin yung pangalan nila dyan sa may pork barrel scam, o hindi ba? O ang sarap naman maging pork barrel scam queen, no? Kapag susuko ka, may limousine na service ka pa, o. Kahon nakakalimutan ho ninyo noon hong 1998 hanggang 2007, miyembro ng parehong Kamara de Representante itong ating Pangulo. Oh, ano naman kayang nalalaman niya? Oh, just a question. Dito ho sa lalawigan ng Pangasinan. Oh, ayon kay 3649. Dito ho sa lalawigan ng Pangasinan. Aba, may mga napangalanan ho. Kamusta na ho ba? Bukod ho dun sa sinabi nilang ginamit lang ang pirma nila, kamusta na ho? Yun hong mga investigasyon sa kanila. Oo nga naman, kamusta na ho ang investigasyon sa inyo? Hindi ho matatapos yan kapag ka nabanggit ang inyong mga pangalan. Hindi masasatisfy ang mga Pilipino kapag hindi nabigyan ng hustisya ang pagkakadawit ng pangalan na yan. Oh, di ba? Bigyan ng jacket yan! Kainit, bigyan ng jacket. Bigyan ng payong. Oh, na, wag kayong magbababad sa mga araw, ha? Payong, ha? Gumamit ng payong. Oh, tapos uminom ng tubig. Uy, nako, siguradong mag-aabang ang mga kababayan nating Pangasinense. Imagine mo mamaya ay nasa Lingayen, etong ating binibining Pilipinas tourism title list. Parol siya! Oh, di ba ang ganda ng pangalan niyo? Kahit na walang Pasko, may ganyang kagandang parol. Oh, di ba? Dapat bumisita ang parol na yan dito para makilala ng aking partner. Parol siya! Oh, di ba? O, courtesy call daw yan, mamaya, kay Governor Amado Espino Jr. At, syempre, ang courtesy call ng bagong Pangasinan, Chess Master. O, di ba? Marami ho sa ating mga kababayan ngayon. O, naghahanda sila para naman sa enrollment ng kani-kanilang mga anak. Kaya naman ho, ang Department of Trade and Industry din. O, nagsasagawa na sila ngayon ng kanilang price monitoring dahil bagamat hindi pa panahon ng bilihan, mag-i-indicate na sila ng ceiling. Kasi baka next week, o yung mga susunod na araw, magdadatingan na yung mga school supplies na ititinda ulit para sa darating na, syempre, sunod-sunod na yan, enrollment, tapos sabay niyan, pagbili ng mga gamit sa eskwelahan. Ayan, ayon ho sa DTI Region 1, mula ho itong linggong ito, magsasagawa na ho sila ng monitoring kahit hindi pa ho bumabagsa para maisip yung kanilang price ceiling, di ba? Para doon sa mga darating
na school supplies na inaasahang ibibenta na. Ayan. Nako! Gastusan na naman ito para sa ating mga kababayan. Oy, magandang umaga sa iyo dyan, Madam Norma Palaganas. Maraming salamat sa iyong pakikinig dyan ho sa may bayan ng Santa Barbara. Kamusta naman yung iyong mga kapitbahay dyan? Kamusta rin yung ating mga kababayan dyan po sa may barangay Gagasangan, Kagawad, Nancy Ronquillo. Ayan, magandang umaga sa iyo dyan. Maraming salamat sa pakikinig. O yung mga kaklase mo, ha? Mga kaklase mo saan? Ang Tong It Brigade ng Santa Barbara, Gagasangan. O, diba? Ang aga-aga. Ang aga ng iyong klase dyan, ha? Mag-share kayo ng blessings. Oo. Pero, balita ko, bago daw kayo nagre-resume, naglilinis muna daw sila ng kanilang mga barangay. Ikaw naman, ang aga mong sinasabi, ang aming klase, naglilinis muna kami sa aming barangay. Magandang umaga sa inyo dyan, ha, sa barangay Gagasangan. O yung ating mga kabarkada at ating mga tagapakinig sa may barangay Bunuan, Giset. Maraming salamat ho sa inyong walang sawang pagsubaybay sa programang Pangasinan Today. Diyan ho sa may bagong baryo. Maraming salamat ho sa inyo. Barangay ba yun? Hindi. Sitio Sabangan. Maraming salamat ho dyan sa ating mga kababayan na nakikinig ho dyan. Raise the roof. Sampluran man buyan dotya minutos. Antes yaman alas 6:30 ya kabosan. Oh, ang ganda na ng sikat ng araw. Nakikita ko siya, natatanaw ko siya dito. Oh, wag niyong kakalimutan ha, yung advice ng mga doctors. Oh, mag-exercise. Oh, di ba? Uso ho, yung pagkain ng mga halo-halo ngayon. Siguruhin ho ninyo ng inyong mga binibiling halo-halo, yung mga yelo na yan ay galing ho sa malinis na yelo para hindi ho tayo magkaproblema sa ating mga tiyan. At yung mga makukulay na palamig, o siguruhin malinis ho ang mga yan bago ho nating tikman para hindi ho tayo magkaproblema sa ating mga kalusugan. Ayan. Dahil usong-uso ang mga kapiestahan, magandang umaga sa inyo dyan, Mango Bamboo Festival sa may lungsod ho ng San Carlos. Maraming salamat ho sa mga nakikinig nating kababayan ho dyan. Lalong-lalo na sa pinakamagandang municipal city information officer, o pinakamaganda sa balat ng lupa. Ang palagi niyang sinasabi, sa lupa na lang daw, wala nang balat. Ay, nako! Madam Rachel sa Pigaw. Maraming salamat sa iyo. Ayan, payo ko lang, bawas-bawasan mo na yung hit-hit buga na yan. Nababawasan ang iyong kagandahan dyan. Madam Soliven at of course yung aking kaibigan dyan, Madam Lorna Hermojeno. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa ating programa. Mga katsukaran, oy mga kababayan natin dyan sa may lungsod po ng Urdaneta. Ipagpatuloy yung pagsunod sa mga ordinansa upang mapanatiling maganda, malinis ang lungsod ng Urdaneta. O kahit na nung isang araw lamang, pinangalanan ng lungsod ng Urdaneta na Kulela sa score ng bayan. Yan ho yung programa ng pamahalaan na nagmo-monitor kung paano nila ginagastos o kung paano nila minamanage ang pera ng taong bayan. Hoy, minamanage nakalusot pero sa PDAV, hundreds of congressmen. O, diba? Ang hilig kasi ng mga Pilipino sa pork ba? Paleta ng pangalan, beef naman. Oy! Mas masarap daw ang beef, mas malinamnam kaysa sa pork. O, diba? Naku, sana walang mga
taga-lalawigan ng Pangasinan na iimbestigahan dyan. Kung hindi ba, nakayoko tayo ba? Parang baboy ba nakayoko? Naheheya siya dahil baboy ang nanay niya? Oh, ay, nako! Pagka ganito na ang mga panahon, nako, ganitong mga oras, syempre binabalikan namin ang aming mga malyubuyog na headline. Power producing plant sa lalawigan ng Pangasinan, umaasang sapat ang supply ng kuryente para sa kabuuan ng lalawigan. Dagupan City Health Office nagbabala sa labis na exposure sa ilalim ng sikat ng araw. Ayon sa Department of Agriculture, drought scenario hindi pa umeeksena sa mga agricultural zones sa lalawigan. Mga patubigan, sapat ngayong summer. At binibining Pilipinas Tourism Titleist, parol siya. Nakatakdang mag-courtesy call kay Governor Amado Tutaan Espino Jr. ngayong araw. At syempre, tinalakay natin, ano nga ba? Etong heat stroke? O yan ha, yang heat sa gabi, hindi ho kabilang sa heat stroke na tinutukoy ng ating mga eksperto. Ayan. At nako, eto hong mga iimbestigahan sa pork barrel scam. Naku, wag naman sanang magkaroon ng mga taga-Pangasinan dyan, sapagkat mahigit 100 sila dyan sa Kamara de Representante. In English, House of Representatives. Ay, Tibbs na magnanakaw na naman. Tibbs. Oh, talaga, oh. Sangkot daw dyan, sasabihin na daw ni Janet Lim Napoles. Imagine, si Janet Lim Napoles ho, aba, nakita ng ating pamahalaan, meron ho siyang lupa, may property siya sa bayan ng Bayambang. Oh, diba? Singilan ng malaking taxi, ay, ng malaking taxi, ano? Diba, Janet Lim Napoles? Iyan ang ating dasal. Wala sana na mga taga-lalawigan ng Pangasinan ang nako kasama sa listahan netong ating pork barrel scam queen. O kasi naman, ayaw natin, ha? Na mababanggit sarang lalawigan ng Pangasinan dyan, naku, wag naman po sana sapagkat ayaw nga natin Sa Lunes ho, 28 ho ng Abril. Oh, alam nila, may kalendaryo sila. Obvious ba? Samahan nyo uli ang inyong lingkod para sa isang oras ng balitaan, talakayan, chismisan. Oh, at text brigade din pag may time. Maraming salamat ho sa ating mga kababayang walang sawang nakikinig. Sawa na sila. Maraming salamat din sa ating mga kababayang nagte-text. O, diba? Sa ngalan ho ng bumubuo ng DCRD, sa ngalan ng ang station manager ng DCRD Dagupan, J. Mendoza. Sa ngalan din ho at patnubay ng Vice President ng SMNI, Madam Nelida Lisada, at happy birthday! Oy, birthday ngayon ni Pastor Apollo Kibuloy. Sa ngalan ho ng patnubay ng birthday celebrant, Pastor Apollo Kibuloy. Sa ngalan ng aking nakapartner, Engineer Rosito Bautista. Manpapataneron si kayo namin! Say Mactorion Lingkor, Janice Hidalgo. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at sinaunang bago.
biyahe, kainan at importanteng kaalaman. balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga.